Pero ngayon, naka-break tayo ngayon. Break time, break time. Ayan o, break time po. Dito ako ngayon sa Kaiser Permanente Orchard. Break ko. Mm. Ah. So, kaninang umaga, punong-puno sila dyan. Mga nag-i-strike. Okay, sa ngayon wala na. Uwi na sila. Ayos. Konting lakad-lakad na lang. Dito ako nag-work dati. Pero lumipat. Ewan ko kung babalik na kami bukas. Ito si Ibet. Oh. Ewan ko kung makakabalik na kami. Mm-hmm. Happy birthday, Ibet. How's Patrice there? Patrice. Oh, Josie's there? You gonna eat your lunch? Okay, enjoy. Okay. Okay, yan ang career namin. Anong ulam, boss? What do you have? Oh, meatloaf. That's good, man. Ibet is there too, Ibet. Okay. Lakad-lakad lang tayo. Okay, balik na tayo. Tapos na ang ating break. Ayos. Bush.